Okay. Hi guys, ito yung surprise namin kay Tetet. So, ready na lahat. Cream. Ay, may catering! Okay, ayusin pa lang yung birthday na nakalagay. Asa sa atean? Liligo pa lang. Ano ba si Paul? Joseph. Pansiatan mo lang. Dali lang yan, okay may nare-record kayo. Naku, masabi na tayo ng na. Okay, panoorin natin yung ginagawa ng isa. Ginagawa ng lemonade yakol. Lagyan natin po siya ng lemon. Lime. Ang sarap po siya pag bumula-bula. Buwang ba? Mas baw-baw. Buwang? Sundin lang namin yung friend pa namin isa pa. Gamit namin ngayon yung kotse ni Angge. Sundo. Testing natin tong Toyota Corolla na to. Minsan lang. Video ka daw kasi may vlogger tayo dito. Hello, sino yan? Ano yan, live? Vlogger natin si Arvin. Baka ma-YouTube ka, yan mo ng talent video. Nakauwi nyo lang, di ba? Mamoy ano pa Talaga? rin. Mamoy nene pa. Saan ka nag-work sa homestyle? Malayo kasi lang na. Long Tapos, syempre, stop DJ ba si station. permanent mo or kwa? Oo. Permanent ka lang Weekends ko ba yun, sa oo. First, Sa kabila? casual ako doon sa William River. Happy birthday!
babayaran. Happy birthday, Ate Ted! Oh, ano na? Ate Princess, ilang taon ka na? Hindi ka lang kausap, hindi ba kami? Eh, syempre, pag nag-birthday ako na. Sabi, manang happy birthday, manang! Wala mo pa kalendaryo? Mayaman ka naman. Officially. Kaya lang sakit ng tiyan. Ay na. Ilan taon ka na ba? Actually, nakaano sa'yo. Kala namin kumukuha ng basura. Okay. Dali na. Grabe yung mag-duty pa dyan, oh. Duty nga. From duty? Ang fresh, no? One, Sinabi ko din sa kanya. Sa mas mukha mo. Maybe. Nag-endorse. Maybe Ko. Kanina na pala si Ko, in-apply lang. Talaga? As in. Hindi na tatalaga kumakain. Oh, hindi ko lang pantang. Kahit pala tayo, no? Parang talaga sa inyo. Ako pala ba ako? Medyo counted na ano. Oh, wow! Shoulder. Naka-flat. Sino mataas sa atin? Wala! Sino mataas sa atin tatlo? Wala ka. Ate, ate ka dito. Ay, kumain na kayo. O, kain na tayo. Kain na. Okay. Kain na. Kumain na ako. Teka, baka may sasabihin pa si Princess. Nag-message ka daw. Baka nakala mo. Bigla na lang inipan yung ano eh. Ano ka ba? Bigla na lang inipan yung ano, yung cake. Pendant. Magano ang mataas? Magta-take up daw siya ng pagkain. Pagkain na, oh. Init nyo na lang sa mic. Wala man lang na-wish kanina ah. Ipan ka agad. Diba? At a day, at kahit wala akong Ako na mag-wish kaya Ted. Sarap na magka-boyfriend na. Naiyak ka ba? Uy, baka yung may cake. Tears are falling. Oh, I just told you. Okay naman kayo. Pwede na. Sira ulo. Kasi kanina, wala pa lang. Wala story. Hindi ako tinanggap ka, Brie. Mercy, wala ko. Hindi ako tinanggap nun. Sorry, alam mo. Hindi ako tinawagan na ako. Sabi niya, ano yung experience mo? Sabi niya, hindi ko daw na-feel sa mga Hindi ko daw na-feel yung standard nila. Takot ako. Open na yun. Pero Kamusta naman yung mga pagkain dito? Yan. sabihin mo, money, I'm ready. Ganon. Ang ready siya. Ganon.
Isang ano, isang irihan, di ba? Kahit sa partner na sila. Parang pawin. Sinabi ko sa'yo sa bahay. Sabi ko kasi 5 eh. Kaya sabi mo na high. Sabi ko kasi 5 eh. Parang maganda yan. Let's go! Aga pa. Uy, aga pa. Sabi ko na. Mga yes, ano. Short to cut kisig na ako dapat. Oh. Wait, Ay, hindi pa nagano si Habi. Next month, magmamanual na siya. Bakit manual? Wait siya? Wala pa. Bakit manual? I mean, ano ba yun? Hazard. Itatapos na siya sa hazard. Actual. Na-expire ba yung Pampilipinas niya? No, hindi na sinabi na ako na kalimutan na yung sabi ko. Mahish. Ay, kay Mahish. Galing mo na yung bata ko. Ano naniwala? Ay, Sinusot ka kaya yung dami galas na. hindi ba yun? Ayun yung online. Magaling mo. Ingat-ingat ka lang sa ano, head check. Pwede sa translating eh. Ano to? Sana na. Ay, mga na lang kami ah. We're going. Stop going. Medyo nakalipat Bakit sa susunod? Dilipat ulit kami. I think you want to go. Saan na siya? Gusto na rin naman. Hindi na kami na tubig. See? Grabe yung girls namin. He wants to rest. He needs to rest. Lipat na kasi kayo. Oo, malilipat na. Titingin Bakit ako. Gusto lagi sila naka-open? Lipat na kayo dito, te. Malapit. Naka-heater na yun. Dito na kayo malapit. There! Ilayo! Ito ano lang sa mas dito. Eh, one team na rin. Malayo. One day, ano na kayo ngayon? Yun yung ano.